mga kapudibi, today kakain po tayo ng paksing tilapia at tortang talong. At meron tayong sausawan dito, bagoong isda at saka toyo. Meron tayong ketchup, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantakin ka, Pampangan. Manganta na po. Opo, manganta na. Sarap ng ulam natin ngayon. Oo, Kasi parang almusal yan. No? Paksing tilapia. Tapos sinangag yung rice natin. Mm-mm. Fried rice. Daming bawang. Wow, laki. Tatanta lang tayo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Makanta mo. Paksi oh. Yan. Laki ng tilapia, mga kapudibi. Tama? Ano naman? Dami namin, guys. Di mapait yung ano? Huh?
Kaiba yung ulo. Akin na lang yung rice. Kanina kasi habang niluluto to yung tartantalo, ang sarap ng amoy. Eh, di ko matiis. Pinapak ko. Medyo nabusog ako ng konti. Nagpapak ka na. Ang sarap kasi ng amoy. Tapos, nagugutom na ako. Sarap. Ayan. Kailangan kong bilisan kumain kasi magsha-shoutout ako. May shoutout tayo. Habang kumakain si BBM, magsha-shoutout po ako. Shoutout po kay Ma'am Elena Yumang. Ayan, siya po yung nakita namin sa Bread Talk sa SM. Hello po sa'yo, ma'am. Shoutout po kay ka at kay anak niya, Erica May Yumang, anak. Hello po sa inyong lahat. Yan. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM Yumang Family. Ayan. Choderico J. Puling, Joelyn Burton, Rudito Oro, Michelle Taki. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. At syempre kay Tita Olivia. Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Ingat ko po, Ken. At kay Nanay Babe ne Kaluya. Shoutout po, Nanay. At siya pa, Baby Alison Catherine Bugoy. At sa asama, shoutout po shoutout sa inyong lahat. At kay Liza at kay Ruth. Yan sa mga kaibigan ni Siopaw. Shoutout sa inyong lahat. We love you. Miss you na. Ang sarap. Ang sarap ng tortang talong. Paborito namin ni BBM yan. Yan. At syempre, yung mga hindi pa nakapanood sa mga video namin, manood na po kayo. Mag-subscribe na din po kayo. At sa Facebook page po namin, mag-follow na din po kayo. At sa TikTok po namin. Shoutout po sa inyo lahat. Follow na. Subscribe na po. Yan. Yes, makapudi bisagisan mi pamangan mi. Opo. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you all.